So welcome back sa atong intro vlog. So ngayon dam, tignan nyo naman dam, ang inyong madam nagpa-cleaning. Kasi nag-request yung pamangkin ko dam na cleaningan daw niya akong tiil. Kaya ako daw tiil dam, pirti na taon na yung ninduta dam. Maganda na daw ang aking kuko dam. Daghara kayo og lapok dam. Yung manicure ko dam kasi wala akong manicure dam. Yung lapok na lang dam ang sumusuksok sa akong mga kuko dam. Kaya nag-request yung pamangkin ko dam na siya na daw ang maglugit-lugit dam. At saka iha na lang daw manicurean daw kanag yung pure lagi nga manicure dam. Unya dam yon. Maganda ang aking buhay dyan dam. Tignan nyo naman dam. Madam na madam tayo dyan Ngayon lang kayo nakakita na nagpamanicure dam nga nakahiga dam. Social kayo ko dam dyan madam oy. Pero hindi yan nagpahuli yung anak ko madam. Tignan yung anak ko madam. Nagpaisa-isa na po siyang tiil madam kasi siya nasad kuno susunod magpa-cutics madam. Natulog-tulog ako dyan madam oy. Yung anak ko madam sige langas-langas madam kasi hindi yan makapakali madam. Yung ina madam tulog madam kasi masarap ang feelings ko madam nga nagikliningan ang aking tiil madam. Diba madam? Ganda ng buhay ko dyan madam Yung anak ko madam walang paki sa akin madam. Basta siya madam. Maganda ang buhay din niya madam. Nakabilang ka dyan madam. Purya-buyag lang yung bibi ko madam. Andin madam nahihirapan yung isa madam Nahihirapan na yung naglugit-lugit o nagkuskus-kuskus sa akong kuko madam kasi daw ang kuko ko madam malalim daw ang yung kilid-kilid madam ba yung malagyan ng mga putik ang kilid-kilid ba. Kidang lagom na lang kilid-kilid ko na madam. Nyayahan na nang gibalance-balance madam. Wala yang gamit-gamit na nipir madam. Yun ang ginamit lang yan madam is kuan lang pusher lang madam. Ginagamit lang niya pusher madam. Nilugit-lugit lang yan ang kilid-kilid madam. Sinabi ko madam nga hinahinayin mo oy kasi masakit naman ang kilid ng aking kuko. Kabaw na ba ka nang naingro na yan kasi ako yung naglugit-lugit ng nipir noon madam ba nya paglugit-lugit na sa akin ng nipir natusok madam yung nasugatan siya ba. Pag nasugat siya madam nakadugo siya madam nya tapos hindi ko na lang siya pinansin kasi natural naman yung makasamad ang ating kuko madam. Unya nilagyan ko na lang ng tincture madam yung kapareho siya ng kulor ng dugo madam ba. Akala ko madam maayos siya. Hindi siya maayo madam oy kasi nagulngul-ngulngul siya hantod ngayon madam. Pero pinasagdahan ko lang madam kasi wala naman akong pera pang madam pang lugit-lugit doon sa mga manicurista madam kasi mamahal yung magpa-cleaning madam oy. Sa una madam kay kuan naman to madam kanang 20, 30 ngayon madam nga 60, 50 siguro madam yung isang tiil mo madam ba yung 5 ka buok tudlo ba. Naapil po nag-voice over ni akong bibi madam Unya mo to madam niya na sila nga kanang mahal oy sus nya gagmay ba kay kuya mo ya madam. Yung kuya mo nang tiil ko madam parang kuya mo nang kuan madam nang luya madam ba yung nabalog na luya na Bisaya. Ganyan ang aking kuko. Asa makabiya oy. Ay sa nag-voice over pa si mama. Unya madam, tignan niyo madam ang paspas ng aking pamangkin na nagkuskus sa aking tiil madam. Brush at saka kuan lang yan madam kanang pusher madam. Yan lang ang iyang ginagamit. Pag madam na nagnilkate pala siya madam yung kilid-kilid lang madam. Wala yang nail file madam ba yung pangporma yung kuko mo madam ba. Ginanyan lang niya madam kay hindi naman kuno kayo siya marunong madam. Tinitorture lang niya yung tiil ko madam ba yung kumagko ng tiil ko madam kasi daw madam madumi daw. Tinuod man sad madam madumi yung kuko ng tiil ko madam. Pero madam nilargo na lang yan niya madam. Pero alam niyo madam ang ganda ng ipik yun madam kasi pag nilargo niya madam parang totoo na napaklining ako sa manicurista madam. Wala liyang bayad madam, free lang yan madam. Di ba madam? Yung may mag-offer sa iyo hala grab mo ang opportunity madam kasi maganda ang resulta madam. Kahit siya na ang nahihirapan. Hoy, hakse, bless you. Ang akong baby madam nagsusubaw man madam So madam, continue na po si madam og istorya Nagpatutoy na ako ng aking bibi madam kasi nananggot na po na siya sa akin kasi gigutom-gutom na daw siya. Yung nagsige siya glihok-lihok ba gigugutom siya niya ang ina madam, ang mama madam natulog ya madam kay sarap ng pili makabanicure yung anak madam. Kamo kaya madam makatry na kayo ng ganyan madam. Yung nakahiga kayo madam yan na nagcleaning nagkuskus-kuskus sa iyong mga lapalapa og imong kumagko madam. Di ba ang sarap ng piling sa makatulog ka talaga madam. Kaya sabi ko na pagmanicure na lang inday kasi yung anak ko kasi is langas na grabe na kay siya nakalangas madam yung iiyak na siya ba iiyak na siya niya ako madam gusto ko talaga matulog paano ko makatulog kung sige siya naiiyak naiiyak siya ba niya tapos nang iiyak is mga siya didi tututoy siya sa akin uning aking pagamangkin tanaw tingnan niyo naman mga madam nakabilang ka din siya madam kasi nahihirapan din siya madam siya ang nahihirapan sa akin madam ako madam tingnan niyo naman ako madam ako na sa nahihirapan sa aking bibi madam kasi siya naman ang langas-langas madam hindi naman siya gusto lagi niya ng siya siguro mapacutics madam sabi ko naman nga ikaw talaga biya wag mo akong anuhin kanang nang samok-samukin ba kasi alam niyo naman na gusto ko talaga magpa-cuties tignan niyo naman resulta ng aking cutics madam maganda talaga siya madam kahit free lang niya madam sabi ko wala man akong pira pang biliin
Inday, pangbayad sa iyo Inday. Uy, sabi niya nga okay lang, libre naman yan. So sabi ko nga meron naman akong biskwit dito sa aking partner madam. Yung pagbaon niya sa trabaho madam ba. So binigyan ko na siya ng isa madam, yung cupcake madam. Saya siya madam. So maganda pa ang aking tiil madam. May cupcake pa siya madam. So yun lang madam ang aking video for today madam. Salamat. Thank you for watching. Bye. Be kind.